At nagbabalik na ako, mahal. Ako pa rin to, ang green flag mong DJ. Ako pa rin to, si DJ Kim Chino. At syempre balik na tayo sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Diba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit ayaw mo pa mag-commit sa isang relasyon. Alam ko yan kung bakit ayaw mo pa magjowa at ayaw mo pang magpasakal. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, ayaw mo pang mag-commit kasi takot kang masaktan. Ito yung sinasabi natin na meron kang trauma. Meron pang bubog ng nakaraan kasi yung ex mo ay talaga nga namang ikaw ay niloko, pinagpalit, sinaktan ng paulit-ulit at talaga nga namang masaya na siya sa iba. Kaya ikaw ay talaga nga namang hindi pa okay, hindi pa magaling at meron kang mga self-worth issues. Diba? Nandyan na pumapasok yung tatanungin mo, hala, anong problema sa akin at para bang hindi to masusolusyonan kapag ako ay pumasok sa relasyon. Okay yun. At ang pangalawa naman, ayaw mo pang mag-commit kasi sabi ko kanina, hindi ka pa stable. Ito yung gusto mo munang ayusin yung career mo, yung finances. Kasi totoo naman magastos pumasok sa relasyon ngayon. So kung wala kang source of income, kunwari ikaw ay isa pa lang mag-aaral o bata ka pa, ang source of income mo ay ang allowance ng inyong magulang. Sus ko, hindi pupunta yan sa talaga nga namang seryosong relasyon. Masyadong magastos ang seryosong relasyon at ito ay isang maintenance. So imaginein mo kung allowance ang iyong panggagastos sa relasyon ay talaga nga naman ikaw ay kawawa. Hindi tatagal yung relasyon nyo. At ito naman, mahalang pangatlo at panghuli. Ayaw mo pang mag-commit kasi takot kang mawalan ng options. Yan na yung sinasabi natin na ang mga taong ayaw mag-commit ay gustong maraming tinitikman. Kumbaga meron kang freedom no kapag wala kang label. Kasi nga kapag ikaw ay wala pang jowa, no? Walang official na relasyon, pwede kang makipag-usap at makipaglambingan, landian at talaga nga namang walang magja-judge sa'yo kasi hindi cheating yun. Kumbaga nag-e-explore ka lang. At talaga nga naman yung exploration mo ay puro kalandian. Hindi kita masisisi pero ang sarap din naman kasi lalo na kung bata ka, no? Wala ka pang pressure sa edad, wala ka pang pressure sa kung ano mga aspeto ng buhay, ay talagang okay lang yun. Ako ma-advise ko yan. Sa mga bata dyan, kung hindi pa kayo sigurado na talagang mag-settle down, okay lang, then so be it. Mag-explore ka, makipagkilala ka, mag-dating app ka, makipag-date ka, go lang. Kasi part yan ng learning. Hindi, para kapag tumanda ka, wala kang what ifs. At least na-experience mo. But make sure responsibly. So kung gusto mong maghanap ng thrill, ng fun, make sure yung nilalandi mo ay same page kayo, same wavelength. Sila ay gusto lang din ng landian. Okay lang yon. Sige, basta kaming mga seryoso, wag nyong guguluhin ang buhay. Kaming mga ready na mag-settle down at hindi na bumabata, wag nyong guguluhin kayong mga mahaharot at hindi pa ready sa commitment. Wag nyo kaming ginugulo Marami kaming iniisip at gusto na namin mag-settle down. Anyway, sana sooner or later magkaroon ka na ng kaliwanagan at ready ka na mag-commit dun sa relasyon na kung saan panghabang buhay. Anyway, mahal ako'y magpapaalam na. Huwag kayong mag-alala. Susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello.
Kaya mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.